Uy, ngay doon sa Kalom, yun kasi na ito. Zain na lang yun motor on to zero ba. Ngay doon sa, may ngay dito. Tak lang siya. Ipon ka ngay zero. Ang law kapadang box zero ba. Kaho ka ngay ro. Uy, Kalom, lakad di eh. Muli, saan siya tumbok sila? Muli, may ito doon lang ito. Kalom, yun o. Ang kalit po kang tumsok to niya.